Magandang araw po muli sa bawat isa. Ika-12 serye ng daya ni Satanas, ang paksa, ang paggamit o pagpapakita ng mga reliyosong larawan, mga ikon. Ito po ay atin na pong nakagisnan, itong mga larawang narito sa screen. Meron po diyang Our Lady o Perpetual. Meron po diyang Our Lady of Lords. Ano po, iba-iba. Hindi ko na lamang po alam kung ano ang mga pangalan nito. May mga Kristo. Ayan. So, ito po ay isang uri ng daya ni Satanas na papaniwalaan yung mga tao doon sa maling pananampalataya. At marahil ang sinasabi nga ng iba ay kumbaga reminder, kaya daw po sila gumagawa o gumagamit ng mga ribulto o ng mga larawan para reminder sa kanila. Lalabas nga po na talagang magre-remind sa kanila sapagkat wala pa talaga sa puso nila yung Diyos. Kaya kailangan nila yung reminder. Paano mong i-remind yung sarili mo kung nasa sayo na siya? Hindi ka na kailangan i-remind kung nasa sayo siya. Kaya kailangan mo ng reminder dahil wala siya sayo. Yun lang yun. Kaya kinakailangan mo yung mga larawan na yan dahil wala siya sayo. Ano po? Sige nga po, tingnan po natin yung kasulatan. Ito po yung nakalagay doon sa Gawa 17:29. Yamang tayong ilahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabiyasnan at katalinuhan ng tao. Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas na nga ng Diyos, datapat ngayon pinag-uutos niya sa mga tao na mga magsisi silang lahat sa lahat ng dako. Yan ang sinasabi niya. Huwag daw nating itulad yung pagka-Diyos niya na katulad ng ginto o pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao. Sa awit, Awit 1:35-15:18. Ang mga diyos-diyosan ng mga bansa ay pilak at ginto na gawa ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit sila'y hindi, ngunit hindi sila managsasalita. Mga mata ay meron sila, ngunit hindi sila nangakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakarinig, at wala mang anumang hinga sa kanilang mga bibig. Silang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila, oo, bawat tumitiwala sa kanila. Hindi niyo po ba napansin? May mga tenga pero hindi makarinig. May mata pero hindi makakita. May bibig pero hindi mananatiling pipi. Yan po yung sinasabi niya dito sa 1:35:18. Oo, bawat tumitiwala sa kanila, silang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila. Oo, bawat tumitiwala sa kanila. Sa isang talata pa rin, Habakuk 2:18. Anong napapakinabang ng larawang inanyuan na iyo'y inanyuan ng manggagawa niyaon na binubong larawan na tagapagturo ng mga kasinungalingan na tinitiwalaan ng nag-anyo sa kanya ng mga piping Diyos-Diyosan na tagapagturo ng mga kasinungalingan. Bakit? Biro mo, dinadalanginan mo, ribulto, larawan, anong mapapalamron? At tinitiwalaan pa. Pinagtitiwalaan mo siya sa iyong problema, sa iyong kahirapan. Di po ba? O yan po, yun po yung dahilan na kaya yan ay daya ni Satanas. Pinaniniwala ka na makapagbibigay ng sagot doon sa iyong mga problema, iyong tinitiwalaan. Mali po. Jeremiah 51.
Bawat tao ay naging tampalasan. Ay naging tampalasan at walang kaalaman. Bawat pandiginto ay nalagay sa kaiyan dahil sa kanyang larawang ininyuan. Sapagkat ang kanyang larawang binubu ay kasinungalingan at walang hinga sa mga yan. Sana ho, makita po ninyo ito. Bagay, sinasabi naman niya kanina doon sa awit, eh, yung mga nagsisigawa, nagsisitiwala, magiging katulad nila. Tama, yan ho. Eh dito, sabi niya, bawat tao ay naging tampalasan at walang kaalaman. Bawat pandiginto ay nalagay sa kaiyan dahil sa kanyang larawang inanyuan, sapagkat ang kanyang larawang binubo ay kasinungalingan at walang hinga sa mga iyon. Di po ba natin na ito'y utos doon sa 10 utos? Ito po'y nakalagay doon sa Exodo 20. Uno, sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Egypto sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng Diyos. Ang daming sumasalang sangho dito. Nitong utos na to. Kaya nga, ulit-ulitin niyo mang sabihin na nire-remind lang kayo noon. Uulit-ulitin ko rin sagutin kayo na kaya gusto niyo ng reminder dahil wala pa sa inyo yung Diyos. Kasi sinasabi niya na, 20 talatang 3. 20 talatang 4, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangisman ng anumang anyong nasa itaas sa langit o nasa ibaba sa lupa o nasa tubig sa ilalim ng lupa. Ito mga utos o. Oh. Nakikita ho ba nila ito? Hindi ho nakikita nila ito. Ito pa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibuguin. Na aking dinadalaw ang katampalasan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na sali ng lahi na mga napupot sa akin. Kasi ho, yung ginagawa ninyong pagsamba sa mga larawan ay kumbaga hindi ho makadiyos yan. Yan ho ay gawa ng karnal o ng laman. Ulitin ko po, kung kailangan nyo ng reminder, hindi ibig sabihin, pag sinabing reminder, tagapag-alaala. Ano? Bilang alaala. Ba't kailangan pa nating alalahan? Wala. Laging i-remind sa atin. Kasi nasubukan ko na ho eh, pagka sarili ko, pagka nasa iyo na yung Kristo, hindi mo kailangan 24/7 nasa sayo siya, ay hindi mo kailangan yung sinasabing reminder. Eh baka ho nga mamaya ang nangyayari, yung Diyos nyo nasa dingding lang or nasa inyong braso. Kasi may mga ano na yan, o kaya nasa unahan ng jeep. Ayan. Kung saan-saan na lang, yung tinatawagin yung Diyos. Eh, napakalaking pagkakamali po. Kaya sabi niya, huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibuguin na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo. Lalabas po pala pagka ikaw ay sumasamba doon sa Diyos-Diyosan. Pinapuputan mo pa yung Diyos dahil walang naman ho yan eh. Kung hindi ka sa Kanya, laban ka sa Kanya. Ano po? So, ito pong ikadalawang, labindalawang serye na daya ni Satanas, yan po yung paggamit o pagpapakita ng mga reliyosong larawan o mga icon. Muli po, maraming pong salamat sa bawat isa at nanood at manonood nitong video ito. Share po ninyo para naman po yung iba ay mabahaginan din noong inyong napanood. Maraming pong salamat. Ito po ang inyong kapatid, Brad Emmanuel Umali. Maraming pong salamat sa bawat isa.